Ayan, magandang araw mga ka-LJ. We're going to make buko pandan for dessert. Ang una nating ingredients ay yung kinaid na buko. 3 pieces lang yan guys. Tapos 2 pack ng gulaman powder. Kaya 2 pack binili ko kasi babawas ako dyan pang gelatin. Yung cheese natin na hiwain natin na maliliit mamaya. White sugar para sa paglaga ng gulaman. Water para sa gulaman din. Saka Nestle cream 2, Nestle cream, all-purpose cream, alin man dun sa all-purpose cream na mabili nyo, pwede naman, kahit Alaska, kahit alin, pwede naman. Saka yung condensed milk natin. Ayan, mag-start na tayong maglaga ng gulaman. Gulaman muna unahin natin paglaga. Ang sabi dito, ayan, ang sabi dito, 6 cups or 1.5 liters ng tubig sa isang pakete. Pero ako ang gagawin ko is konting tubig lang para mas firm yung pagkaka-jelly natin. I-depend ko na lang siya sa dami ng gulaman. Ayan. Start na tayo guys. Maglaga ng gulaman. Few moments later. Ayan guys, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan, kapag medyo kumulo na, medium heat lang, ilagay na natin yung powder natin. Bali parang 2 liters din yung tubig ko dyan. Kasi kung susundin natin yung 1.5 plus 1.5, 3 liters yun. Ito 2 liters lang po lahat. Para mas thick siya. Lagay na natin yung white sugar. Tikman na lang natin. Ang rami niya, depende sa tamis. Tapos huwag natin titigilang halo. Halo lang tayo ng halo. Mag-add tayo ng sugar kasi medyo matabang pa. Okay lang naman yung wag lang masyadong matamis. Kasi mamaya naman tatamis yun kasi halagyan pa natin ng gatas. Basta continue lang tayo ng halo. Nauna lahat, pati yung sugar. Pwede na natin siya isalin. Kasalain ko na lang para mawala yung buko. Mas magtitira ako ng kulupit para sa dessert. Few moments later. Mix and match na natin. Yan. Yung 2 box ng Nestle cream. Nestle cream. Ihalo natin. Sa isang latang gatas. Pagka matabang, pwede nating dagdagan ng gatas pa dyan. Meron pa akong gatas din na isang lata. Kahit kalahating lata lang ng malaki. Pag maliit, isang lata lang. Depende sa tamis. Kaya pwede pala dito na natin siya hati-hatiin. Paulitin na lang natin siya.
Yan, ihalo na natin. Take note guys, pwede kayong magdagdag ng condensed milk. Depende sa tamis na gusto nyo. Gulaman. Kaya kalahati lang muna yung nilagay ko kasi tansahin natin yan sa dami ng cream natin. Kasi mawawala ng lasa pag mas maraming sahog sa cream. Ay, dyan, pwede pa tayo magdagdag ng gulaman kasi kulang pa siya. Pwede pa siyang lagyan ng gulaman. Magkakat ulit tayo ng kalahating gulaman. Add ulit natin yung remaining na gulaman. Tapos yung half ng cheese. Yung half kasi lalagay natin mamaya sa ibabaw. Yung half ihalo natin. Pwede na rin pala natin ihalo lahat ng cheese. Sa ibabaw na lang siya. Okay na, pwede natin ilagay sa freezer. Magdamag